ba yan? Parang ihi ng butigi. Parang ihi lang ni ano, ni Kabsat Gerald. Ang daming tao. Mahal Bicolana official vlog. Shouty. O, di ba ganito yung ihi ng lalaki? Nag-stern din, amo mo. Oh man, nag-stir siya. Nag-stir sila. Ano, mga holiday nila. Holiday din namin sa ano, sa 4. Amin yun. Sa amin yung 4. Bicolana, mag-shout out. Happy chup chup from Gerald. Paggabi, ganyan kadami. Oh, ganito ba kadami ang ihi mo, Idol Lions, paggabi? Parang ihi ng kabayo. Bicolana, mega shout out. Happy Easter from Mama Shali. Sisi Bicolana from Daniel. Mama Shali from Bicolana official vlog. Lion from Bicolana official vlog. Ayan. O, naka 13 minutes na ako, guys. Ayan, Idol Jacob J. Thank you so much. Yan guys ha, pag may time ako, akyatan ko kayo ha. Kahit ako ng singer nyo ng 5 hours. O diba, saan pa kayo pag nasimpuan ko yung mga live nyo, diba? O may muse na kayo, may singer pa kayo, saan pa kayo? Cute kids, hello! Welcome host from Idol Jacob J. Daniel Jean, thank you so much. Madaling araw, malakas ihi ko kabsat. Ayan. Ganyan ba kayong mga lalaki? Malakas ang ihi nyo paggabi? May kasama atang kasarapan yun eh. My friend Ririn Soyani Blanc, thank you so much for coming. Cute kids, thank you so much for coming. Guys, guys, I will visit I'm going to watch your video after my live ha. I just have only one phone. I just bring one phone only here. If I can visit your channel, so maybe I can exit my live stream. Automatically end. Adol Chokoy TV. Ay, ano ba? Okay. Ay, ano ba ako? Okay, bye. Ay, ano ba yan? May message ka ba? Hindi kita napansin. Idol Chokoy. Ayan guys, si Chokoy yan. Ayan, namatay yung blue. Wala, kasalanan ko ba yan? Kasalanan ko ba to? Bakit namatay? Idol Chokoy, Shouty, Mahal F, Shouty. Yan, sinama ako ng mga amo ko. Nandiyan sila, oh. Pakita ka naman, host. Cute kids, lions. Why you're laughing, ha? You are mga bashers. Instead, you clapping, you are this one, guys. This one, oh. You can see my nail. This one is fountain. Is this fountain? Center. Oh, expert na yung Viagra, kaya patay ma. Yung blue. Oh, hindi ko kasalanan to, namatay yung blue. Di ganito na lang pagpalapit yung mga amo ko. Silent na lang ako, hindi ako magsasalita, no? Ayan, pakita ka na para tataas ang fountain. Idol Gerald, tignan mo na lang yung live ko kahapon. Super ganda ko doon. Pinuri ang sarili ko, no? Pinuri kong sarili kong upuan. Sumayaw ako doon. Sumayaw ako, kumanta, sangka pa. Nahaya ako, Idol Gerald. Blooming ko kasi. Sige, mamaya kapsat. Ayan, Idol Chokoy, Mahal eh. Shouty, Idol Lions. Idol Jacob J. Shouty, cute kids. Ayan, Mahal F. Naka-LS ka pala, Mahal F. Ka-start ko lang, Mahal F. Kasama ko yung mga amo ko. Week live lang ako. Pero depende kung lalapit na sila, magsasilent ako. Hindi ako magsasalita. Para may 1 hour ko siya. Oh, diba? Ayan guys, shouty po sa 10 people million in the house. Yan, naka 17 minutes na ako.